wanna be with you, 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 you. Maya na ganun, kaya doon. Maya, wala ni laundry. Ano magbalik? Nga nga man doon. Oy, ribor again. Noon sa man. Yes, sir. Ribor again. Bor. Sana mga lods, yung bore niya, magasgas na mga lods. Ito mga lods. Grabe ni kaya kuhan motora ni. Survivor. Yan ang piston, gas-gas na. Oo, yes, yes. Ang kita na. Ayos dan, ayos dan. Yan. Yan ang mga lods, yung piston niya mga lods. Oh.
Hindi na. Okay ka? Sabit na tayo ng valve seal mga lods. Naawa rin mga lods, naawa. Ikaw ano sa tingin mo? Okay. Kung ano video to? Ito to. Takas mo nga nag-spring ko. Ano nakapasok ng spring? Bali mga lods, naka-rebore na po siya mga lods. Bali pangatlong rebore na po ito. Tested na ang may-ari nito mga lods. Ito po 75 na po siya. Pangatlong rebore na. Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. Howling, you got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for collision and denial. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Right. Moments pass, make this one count. Untie, you're so good at dragging yourself down. Why? Well, there ain't much time left to figure things out. Deep underneath all the laser, your doubts. There's a heart gone out of rhythm in despair. Hell underwater, fine for air. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors around. Mga lods, awareness lang po nga pala. Iwasan nyo na ang timing chain. Hindi nyo ikabit kasi ganito ang kinalabasan mga lods. Baklas naman kayo dito para lang may kabit ang timing chain dito sa may sigunyal. Ayun lang mga lods, awareness lang po.
Okay. Mga lods, sumandar na mga lods.